It's a happy Tuesday! Shoutout sa mga kaibigan nating adik! Yan. Adik sa pagmamahal. Yan. Adik magtrabaho. Adik sa pag-aaral. May ganun eh, no? May mga tao nga, sobrang adik na adik sila magtrabaho. They live it, they breathe it. Sila yung unang-una sa opisina, tapos sila yung huling-huli. Diba? May mga ganun. At meron din namang adik na adik na mag-aral. Totoo yan. Diba? Yung lahat na ibang tao, nag-iisip na sila, makamanunood ba tayo ng sine? Kasi bukas holiday naman, ganyan. Siya hindi, mag-aaral siya. Maski holiday bukas, aral din siya. May mga ganun din. Totoo diba? Yan. Adik sa pagkain. Yan. May diba? Mga adik din sa bakasyon na bukas pa yung holiday, nag-iimpake na ngayon. Correcto. Diba? Kung ano man po yung inyong pinagkakaadikan, eh, sana naman po maganda. Tama. Yan. Adik sa jowa. Yan. Oh, pwede, okay lang din naman maging adik sa jowa kasi ano yan eh. Paraan mo yan para express ang iyong pagmamahal. Pero wag din sosobra. Lahat po ng sobra ay hindi po maganda. Tama. Dapat inspirasyon natin yung pinagkakaadikan natin. Tama. Diba? Para umunlad tayo. Trot! Isang malaking check ng pink na ball pen. Magandang morning sa inyo at maraming salamat dahil ngayong araw na ito, pinili niyo pong magpaka-addict sa tambalan. Kaya kayo po ay nakatutok sa Love Radio. Dear Nicole and Chris, hi tanghenyo, tambalanisan niyo po ako since 2011. Sa totoo lang po, napakasama po ng loob ko ngayon. Dahil nalaman ko po na niluloko po ako ng boyfriend ko. At yung babae na kinaaabalan na o pinagkakalokohan niya, nakakairita, ay isang car show model. Ano namang laban ko sa car show model? Dibdib pa lang, kulang na ako. Huwag niyong tawanan. Oh, hindi ako tumawa. Ang lakas. Wala kayong tumatawa dito. Masama loob niya. Ano naman laban ko sa car show model? Dibdib pa lang, wala na. Bewang pa lang, wala na. Wala na. I feel so bad. Hindi lang dahil car show model siya, kundi dahil niloko ko at dahil mas lalo ako na insecure. Help me get over this, tambalan. Tanghenyo, anong wise words mo? God bless all of you and hope to meet all of you soon. Mm. Yun talaga yung masakit doon, yung katotohanan na may lokohang ganap. Oo. Alam mo, kapag nandyan ka sa sitwasyon na you feel na yung merong injustice, syempre, makakaramdam ka talaga ng bakit ako? Correct. Bakit hindi yung ibang masasamang tao? Binigay ko namang oo, lahat. Oo, saan ako nagkamali? Nagmahal lang naman ako. Diba? Anong laban ko dun sa malaki yung dibdib? Anong laban ko sa maliit yung bewang? Anong laban ko sa malaki yung balakang? Diba? Talagang lahat ng mga negative, mararamdaman mo talaga. And normal lang yan. Kasi tao ka eh. Tao correct ka na mararamdaman mo yung ganyang klaseng eksena. Pero hanggang kailan? Diba? Tama. Bibigyan mo din yung sarili mo ng time na naiangat din yung sarili mo. Kumbaga, para sa akin kasi it's normal to cry eh. Oo naman. Diba? Tao lang tayo. Nasasaktan. Correct. Hindi, wala naman nasaktan. Oo, nasasaktan ako ngayon. Yes! Wow, sarap! Party! Yung may mga ganon. Those people are people in denial. Yung akala nila okay lang. Yung parang nagpe-pretend sila lagi na matapang sila or nagpe-pretend sila lagi na okay lang kahit hindi. Diba? Correct. Minsan, siguro yun yung paraan nila ng moving on, ganyan. Uh-huh. Diba? Pero okay din yun kung yun yung paraan. Pero okay lang din naman talagang maramdaman mo yung nararamdaman mo ngayon. Talagang, kasi normal yan. At saka normal yun. Siyempre, pinagpalit ka. Diba? Siyempre, titingin ka talaga sa mga katawan mo, maiisip mo kaya talaga ako pinagpalit kasi mas gusto niya talaga yung mga ganun. Diba? Dibdibin. May ganun, balakangin. Balinginita. Yung maganda trip, yung future yung hinaharap. Oo, yun yung mga trip niya. Diba? E samantalang ikaw. Nakakalunod ng hinaharap. Diba? Ganon. Paano ulit? Huwag na nating ulitin. It's your permission. Oo nga. Bigla nag-i-imagine kasi. Masyado kasi graphic yung pagkaka-demonstrate na tayo. May mga pictures na nabubuo. Oh, diba? You can't help but feel that way. Na may isip mo, yan yung mga trip niya, yung nakakalunod. Diba? Tapos ikaw, lalong-lalo na kalimbawa ikaw, hindi nakakalunod, harap at likod, eh, parang iisa. Kapag ka in-x-ray ka, pa-flashlightan na lang, diba? Kasi uy, masama na nga yung loob, no? Hindi. Kasi yun yung na-feel niya, diba? Oo. Oh, tama. I get her partner, napagpalit na rin ako sa magandang-maganda eh. At saka kapag ka pinagpalit ka sa magandang-maganda, kahit ikaw pa si Nicole Ayala, diba? Kahit na attorney ka,
kahit na CEO ka, pag pinagpalit ka sa mas malaking dibdib kesa sa'yo, makakaramdam ka talaga ng insecurity and it is normal. Kaya lang, te, yun yung sasabihin ko sa'yo. Dadating yung point na kailangan mo pa rin iangat yung sarili mo, ha? Correct. Normalan yung iyakan mo yan, di ba? Normal, Lea Alonso nga, pinagpalit. Oh, tingnan mo yan. Oh, ang layo na itsura natin sa kanya. Di ba? Ang dami talaga yun. At hindi lang. May mga injustice talaga. Correct. Maraming pagkakataon na makakaramdam ka. Bakit ganun? Unfair ang buhay. But that's life, eh. Correct. Unfair talaga ang buhay. So, dahil unfair ang buhay, anong gagawin natin? Alangan namang, may options ka, eh. Pwede mo awayin yung girl. Malandi ka, pokpok ka. Maliparot ka, tikati mo. Alam na nga may girlfriend. Nilalandi mo pa. Option one. Pwede. Pati diba? Lagat-lagat ang henyo. Diba? Papasampal kita sa baston din ang henyo. Babastonin ka nun. Diba? Pwede yun. Option one. Galit na galit ka eh. Ngungungod ko sa edukasyon. Paano yun? Paano? Alam mo, si Chuper tsaka si Totoy Bato, dat magsama. Parang laging naghahanap. Laging mainit. Laging mainit. Nakakaloka. Parang, ang init, tinapawisan ako. Okay lang ba kayo? Bakit parang laging hot kayo? Ganyan. Diba, that's an option. Pwede ka kasi, yes, you feel so insecure, galit ka, di ba? Pwede mo ipaglaban. Kasi syempre, you feel na may injustice na nangyari, so pwede mo ipaglaban. Pwede. Pwede mo gawin yan. Walang pumipigil sa'yo, di ba? Pero may, pero maganda ba yung magiging effect nito? Tama. Sa'yo. Sa'yo at always sa kanya. Always think of the possible consequences. Oo, di ba? Kasi, tandaan mo, girl, it takes two to tango. Kung malandi siya, nilandi niya rin yung, kung nilandi nagpalandi ng, oo. Kung nilandi ng girl na yan, yung boyfriend mo, nagpalandi din naman siya. Totoo, diba? Yan. So, hindi lang totally si girl ang may kasalanan. Di ba? Correct. So, kung susugurin mo, tatawagin mo ng mga names, di ba? Papatira mo kay Kanenyo. Ibig sabihin, sasampalin mo ng baston. Oo, yung ganun. Will it solve the problem? Dapat mong tanongin nyo. Dapat, diba? Dapat ganun ka ka-advance mag-isip. Kung yun yung action na kung yun yung nagagawin mo. Pero pwede din naman na ang gagawin mo ngayon is iyakan mo ng iyakan. Mm-hmm. Ikwento mo ng ikwento hanggang pagod ka na at yung mga tao sa paligid mo pagod na rin kakakinig sa'yo. Hindi, kasi dadating din sa saturation point na ikaw mismo sasabihin mo, hala, nakakapagod na palang umiyak. O kaya, munta na ako. Tas ang pangit ko nakakaiyak sa kanya. And saka hindi lang, papalapit ka pa lang, yung mga kaibigan mo, papalayo na. Eto na naman siya. Yun na naman yung issue. Diba? Dadating ka dun eh. Hindi pa siguro ngayon kasi bagong-bago. Pero dadating ka talaga dun, iyakan mo. Mm-mm-mm. Yung mga iba, ang dami ko nakilala na biglang nag-gym nung bagong break, parang paraan nila para to forget. And also, diba, para bumuti yung katawan, diba? Yung mga ganyan, diba? Make yourself feel good. I like that, ang henyo. Paramdam mo sa sarili mo na hindi ka naman walang kakwenta-kwenta ang tao porke pinagpalit ka. At hindi lang ikaw ang pinagpalit. Marami tayong ganyan ang naging karanasan. Correct. Before na nakabangon muli at nakapag-move on. Hindi ka lang talaga, hindi mo pa maiisip yung moving on process for now eh. Kasi, bulag ka pa. Clouded by your by your pain. Parang feeling mo, galit ka sa lahat ng model, makakita ka ng malaking dibdib, gusto mong batuhin. Makadaan ka ng kargo, gusto mong batuhin. Diba? Totoo. Correct. Makadaan ka na nga ng kotse, maalala mo, car. Diba? Car show model. Oh. Gusto mong, diba, sitain. Gusto mong flatan lahat ng mga cars na makita mo. Sa galit mo, diba? It's legit what you're feeling right now. Tama. Pero hindi naman forever yung nararamdaman mo. Lilipas at lilipas din yan. Anything that happens in our life, kabisyo, may it be good or bad, ay mag-change. Magbabago yan. Hindi pwedeng laging masaya. Hindi rin pwedeng laging malungkot at laging masalimuot. So, yun yung panghawakan mo na dadating din ng sunshine, tatamis din ng ice cream. Correct. Diba? Gagwapo din ang mga gwapo. Hindi ka na ulit maiirita sa mga kotseng makikita mo. Hindi ka magagalit sa mga babaeng analaki ng mga dibdib. Diba? Totoo yan. Dadating yun. Hindi lang namin alam kung kailan. Sasabihin namin sa'yo kasi nga pinagdaanan din namin tatlo yan. Yung heartache na ganyan. Correct. At sasabihin namin sa'yo, itataga mo sa bato, sa bandang huli. Mandidiri ka sa kanya. Tulang masusuka ka. Every time na madidinig mo yung pangalan niya, magpa-flash sa'yo yung picture niya, isusuka mo tapos siya. Tapos sasabihin mo, oh my God, I can't believe it. Kinonsulta ka pa sa tambalan. Halatang medyo hindi maganda yung mga nagaraan. Ramdam mo ba tanggero? Hugot na hugot eh.
Yung dating may mga kinabaliwan tapos lumipas ang panahon. Matitira yeah, ka talaga. Bakit? Hindi, tsaka akala mo kasi, minsan kasi may ganun tayong feeling eh, na akala natin siya lang yung pwede magmahal sa atin. Yung parang, na siya lang yung pwede magbigay. Nasa zone ka kasi. Oo, eh. Hindi lang yan yung pwedeng magbigay ng ano ng pagmamahal sa'yo. Maraming ibang lalaki na pwedeng magbigay ng pagmamahal na yan. Widen tama. Your territory. Correct. In fact, ano na nga ngayon eh, mundo ng social media. Hindi katulad dati na parang kapag may pera ka lang, makakapunta ka ng Amerika o ibang bansa para maka-meet ng other people. Ngayon, even online, you can meet other people na ibang lahi. Pwedeng hindi mo ilimit yung sarili mo sa mga Pinoy. Ang daming ibang mga race. Diba? So, maraming ibang options. Pero again, hindi mo nga, lahat ng sinasabi namin ngayon, hindi pa ipapasok sa isip mo. Wala galit ka importan- pa eh. Ang nangingibabaw ngayon, kung ano yung pain na nararamdaman mo. Yun lang, wala galit lang. Galit ka sa dibdib, diba? Yung walang ibang nangingibabaw, tama si partner, kundi pain, sakit, irita, bad trip, and insecurity. Legit yung makapili ka ng insecurity, ha? Kasi, isipin mo, pinagpalit ka. Pero, isipin mo lang, girl, mas malala kung pinagpalit ka sa pangit, diba? Parang, mas madodoble yung galit mo. Wala lang, ibig sabihin parang, bakit? Diba? Ganun yung tanong, Diyos ko, Lord, bakit? Weakness yung ba yung pangit? Hindi kasi, pag halimbawa, tinanong naman kaibigan, bakit kayo naghiwalay? Kasi pinagpalit mo sa ano yung sa car show model, pati nga ng IG, pag tiningnan, kaya naman pala, girl, diba? Pero halimbawa, pinagpalit ka sa tsaka, pinagpasasabi mo, ito, dito ako pinagpalit, hindi rin nila alam ang sagot kung bakit. Hindi, so, diba? Wala lang, looking at it at a brighter side, diba? Siyempre, kung physically ang pag-uusapan, talagang may mga lamang-lamang talaga yung car show model. Siguro tingnan mo na rin sa perspektibo na ganito na maaring ang tahanan ang gumawa ng paraan na ilayo ka dun sa boyfriend kasi mo. Kasi manluloko siya. Kasi posible kung maging tumagal pa kayo, baka masaktan ka lang o paging mag-asawa kayo, baka physically kang sasaktan niya. Oo, yung mga ganon. So, sabihin mo na lang may dahilan kung bakit nangyayari. Ilayo ka na dun at siguro baka papunta na parating na maybe yung, someday yung para talaga yung the one, diba? Kasi tandaan, rejections are always redirections. Diba? Minsan lang talaga ang hirap nating intindihin, lalong-lalo na kung mahal mo naman, lalong-lalo na alam mo, wala kang ginawang masama. Oo, wala kang ginawang minahal mo lang talaga yung tao. Yun yung sinasabi ko sa'yo, partners at Anghenyo, na na as you mature, diba, yung mga parang pilosopiya mo sa buhay nagbabago din. Noon, lagi kong iniisip, lahat ng nangyayari sa buhay ng isang tao ay karma niya. Kumbaga, kaya nangyari sa kanya yon kasi karma niya yon. May ginawa siyang di maganda, bumalik sa kanya. Tapos, noon yon. Pero na-realize ko na hindi eh. Kasi minsan, di ba, mag-iisip ka, bakit kung sino pa yung mabait, siya pa yung na may nangyari hindi maganda sa kanya. Kung sino pa, or di ba may nawalan ng trabaho or whatever, di ba, kung sino pa. Pero bakit nangyari yun sa kanya? Hindi naman niya deserve, hindi naman siya gumawa ng maganda. Kasi nga, hindi dahil karma niya yon. Hindi na ako naniniwala doon eh, na sa bad karma. I'd like to believe more on good karma. Na kapag ka nagtanim ka ng kabutihan, aanihin mo yan in the future. Uh-huh. Pero yung naniniwala ko na kailangan mo lang kasi talaga siyang pagdaanan. Mm-hmm. Not necessarily because ang sama mong tao o meron kang ginawang hindi maganda. Mm-hmm. But just because. Kasi makikita natin to sa mga buhay ng mga santo. Mm-hmm. Bakit, di ba, madami sa kanila persecuted, pinatay, di ba? Pero ang bait. Diba? So, bakit kailangan nilang pagdaanan diba? Yun? Ang tanong doon, so karma ba nila yun? Naging mabait nga eh. Paano naging karma? So, ang sagot, I think ha, sa pagkaka-assess ko lang sa buhay-buhay is, kailangan lang talagang pagdaanan. Totoo diba? Yan. So, yung nararamdaman natin ngayon na parang, bakit ako? Mm-mm. Bakit hindi yung iba? Wala naman akong ginawang masama. Ang sagot kasi siguro dyan is, kailangan mo lang talaga ding pagdaanan yan. Kasi hindi naman, ang buhay naman hindi madali kahit kailan. Correct. You just have to have a faith. Kapit lang. Totoo yan. Everything happens for a reason. Hindi talaga natin naiintindihan at some point na parang bakit? Ang dami talaga nating tanong. Wise. Pero tandaan mo, paglipas talaga ng panahon, magpapasalamat ka kung bakit nangyari sa iyo to. Na bakit ako niloko kasi bibigyan ka pala ng mas bagong, mas mag-aalaga sa iyo, mas bago magpaparamdam sa iyo na importante kang tao. Bakit hindi ka natanggap sa trabaho ang ina-applyan mo kasi meron palang mas nakalaan na mas bongga? Totoo 'di ba? Alam mo 'yon, madaming ganung kwento na kaya pala ako nilagay sa sitwasyon na ganyan. Oh, maring isalba ka sa miserable buhay. Correct. Ay para maisalba ka pa pala, 'di ba? Hindi natin masasabi. For all you know, gano'n mo na baka talagal kakilala yan. Baka may asawa yan, may sabit, may anak sa labas. Diba, hindi mo
masabi, 'di ba? Yung mga ganun ba? Pag nalaman mo yung tunay na dahilan, na eventually, I know kahit ano sabihin namin, kahit dumakda kami ng 3.5 hours dito sa'yo, hindi yan papasok sa'yo, 'di ba? Kasi masakit pa eh. Pero eventually you will understand why. Basta lagi mong iisipin, kapit lang kay Lord. Kapit lang, may dahilan kung bakit kailangan mo yung pagdaanan ngayon. Tsaka mas makakatulong siguro kung wag mong questionin yung sarili mo kasi wala kang ginawang masama. Hindi, tsaka hindi makakatulong yun sa'yo kasi makakaramdam ka talaga ng... Una, hindi ang isang babae, hindi naman niya pinili yung katawan niya. Nung pinanganak siya, yun na rin naman siya. May mga tao talagang sadyang well-endowed pagdating sa dibdib. Meron talagang ibang mga katulad ni Marian Rivera, nakapanganak na parang wala lang si Solen na, di ba, na maglilimang buwan na pero parang hindi buntis. May mga ganun talagang katawan. At ikaw, hindi din naman ganun yung katawan mo. So, hindi makakatulong yung, sabi nga ni Tangenyo, yung questioning yourself, bakit? Siguro kasi ang pangit ko. Siguro kasi ganito hindi lang kasi ako. Hindi kasi makakatulong yun. Tsaka para mabuhayan ka ng ano, tingnan mo na lang kung minsan pag naglalakad ka sa kalsada, pag may nakita kang pangit tsaka mag-apogi, ibig sabihin, may chance. Don't lose hope. Yun ang ibig sabihin. Kapit lang, patiwala lang. Dadating din ang the one. My chance. Maraming chances. Marami talaga. Maniwala ka lang dyan. Kabisyo, totoo yun. Sa buhay natin, minsan, hinayang na hinayang tayo doon sa taong yun. Mm-hmm. Pero kung ito naman yung taong hindi marunong mag-appreciate sa'yo, ito naman yung taong hindi ka pinapahalagahan. Actually, lahat na ginagawa mo, baliwala sa kanya. Pwede mong tingnan sa anggulong yan eh. Diba? Diba? Hindi niya ako pinahalagahan. Kasi kung pinahalagahan niya ako, kahit gaano pa kalaki yung boobs na nakita niya, hindi siya magpapalunod. Totoo. Hindi niya i-allow yung sarili niya na maluno dun sa dibdib na yun. Correct. Diba na ma-attract ng sobra na nag-flow into panluloko. Tandaan niyo yung mga dibdib na yan, darating ang panahon. Babagsak din yan. Magiging pasras. Actually, ha? Kukuluntoy din yan. Legit yung sinabi ni Tangenyo na magiging pasas kasi marami na siyang nakitang naging pasas na. Yung mga batchmates niya. Na dating ano, tayong tayo, ngayon pasas na. In fact, sabi ng isang kong kaibigan na maliit yung nga dibdib, sabi niya, mas maswerte nga daw sila kasi kumbaga wala nang ipapasas. Diba? As compared to malaki yung dibdib, eventually, di ba, law of gravity mga kabisyo. Di ba, lahat po ng ano, binababa din, di ba? Bumabagsak din niya. Bukod sa bumabagsak, nagre-wrinkle, kumukuluntoy. Nalulugmok din siya. Nalulugmok din. So, diba? So, let it not be all about the boobs, girl. Diba? So, eventually, we hope that you will be able to lift yourself up from that situation. Correct. Kaya yan. Tiwala lang. Asa ka lang sa alambre. Makakatulong din yan. Ano yun? Underwire. Hindi yung alambre. Kaya nga, underwire. Pampaangat ng ano. Push up. At yun yung dahilan kung bakit create yung mga ganyang bra. Para lumaban. Actually, di ba, maraming makilala, sikat yung mga, usually, mga Italian model. Diba? Na mga walang dibdib. Walang dibdib din naman din sila, pero ang ganda nilang tingnan. Madami paraan para madaya. Para magmukhang naka-ano, akalsa, ganun. Basta ano, let it not be about you. Totoo yan. Alam mo yun? Tsaka pag na-realize mo kasi, yung taong yan na hindi marunong magpahalaga sa'yo, may isip mo, at the end of it all, na, ay, buti na lang, ito pala yung mga tao hindi talaga dapat din na itine-treasure or minimaintain sa buhay natin. Kasi mga ano sila, nega. And then dito mali marirealize in times of crisis like this kung sino yung talagang tunay na nagmamahal sa'yo. Yung totoo hindi yan. Ka iiwan sa gitna ng nararamdaman mong yan. Correct. Diba? Kung tutuusin na gain mo to eh. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Hindi ka nawalan. Nag-gain ka dito kasi nawalan ka ng taong manluloko. Nawalan ka ng taong pumiperwisyo sa'yo. Diba? So it's your gain. Kaya mo yan. Sa ngayon, nakala mo hindi, pero eventually you will understand why. Yes. Batiin ko lang nang happy birthday ang aking good friend na si Jacqueline Tan, ang ninang na aking anak. Jack, napakagaling na ano nito, partner. Oy! Party events organizer. Wow. Planner. Yan. Lahat na halos ng mga events, special events ng buhay na aking pamilya, siya yung nag-plano. Jack, happy birthday sa'yo! And tropang 40 na! Masaya
ito. Masaya. Siyempre, hi kay Simon. Welcome to the club. Welcome to the club. Happy birthday kay Freddy Contado, kaibigan natin sa Star City. Happy birthday! And we're saying hi to Nelia Parosa. Ma'am Nelia, sobrang tambalanisa natin ito, taga Cubao. Galing ito sa kaibigan natin na sa DZRH na si Edniela. Thank Nelia, you! Salamat! Belated happy birthday kay Ate Lita Lagare! Happy birthday! Happy birthday! Batiin ko lang pala ng congratulations si Tote Sandoval, yung nasa DZRH. Oh. Mm-hmm. Tumali kasi sa ano, sa Showtime yung Mr. Q&A. Ah, talaga ba? No, nanalo. Talaga ba? Cute! Kailan ka hapon? Ang cute naman! Panorin niya natin. Oo nga, panorin ko yung replay. Ang cute! Ito, congrats! Congrats, nag-gain ka ng bagong friend. Yan. Mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Isa na namang kwento mula sa ating Mayuwagang Burnay, mamayang alas 9. Muli ako po si Nicole Ala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Ang programang